143 barangay officials sinampahan ng kaso dahil sa SAP. Sa gitna ng nagaganap na COVID-19 crisis sa bansa, 134 officials ang kinasuhan kumakailan lang dahil sa pagkakasangkot sa mga anomalya na may kinalaman sa pamimigay ng ayuda mula sa pamahalaan sa ilalim ng Social Amelioration Program or SAP sa website ng the Department of the Interior and Local Government DILG inanunsyo ng ahensya na parami ng parami ang mga mamamayan lumalapit sa kanila upang mag-ireklamo ang mga barangay official sa kanilang lugar dahil umano sa kanila at ang may kinalaman sa SAP ang nasabing tala na nangangahulugan daw ng 30, 322% increase sa mga bilang ng barangay officials na mahanap na ngayon ng criminal charges na portito lamang ang kabuuan o mayo painti hindi ninyo, hindi ninyo matatakasan ang mga panlulogong ginagawa niyo sa pamibigay ng ayuda sinira ninyo ang tiwala ng gobyerno at ng inyong mga kabarangay kaysa kalaunan sa kulungan ng bagsak ninyo dismayadong wikan DILG Secretary Eduardo Dow M. Anyo. Marami pang kakasukuhan, Anya. May CM na kaso pang isasampa ang Philippine National Police Criminal Investigation Group or PNPCIDG sa mga susunod na araw at kasalukuyan din ito. Pinamadali ang case build-up ng 86 na kaso. Pinasalamatan ng DLG, DLG, DILG, DILG chip ang pen PCI si DG dahil sa mabilis na aksyon nito sa mga reklamo mula sa publiko. Samantala, nagpaapot din ang pasasalamat si DILG is spokesperson and, and undersecretary Jonathan Malaya sa Department of Justice at sa Prosecutor General sa pagbibigay order sa lahat ng provincial at city prosecutors na unahin ang preliminary investigation ng mga kaso laban sa mga barangay official na dawit sa sub anomalies. We are grateful to the DUG and the Prosecutor General for prioritizing these cases. We need to send a strong message to corrupt barangay officials that their criminal activities will not be tolerated anya. Ilan sa mga kaso sa Buak, Marinduque, isang barangay chairman, dalawang barangay kagawad at SK chairperson ang kinasuhan dahil sa illegal na pangungulikta ng 50 pesos processing fee mula sa mga beneficiary. May naiulat din na ganitong insidente sa N. In Bin Mali, Pangasinan, kung saan ang kapitan at ang isang tauhan nito ay nereklamo sa pagsingil ng mula sa isang residente tumanggap ng SAP assistance sa Santa Maria Santa Maria Ilocos Sur naman isinuklong ng mga residente ang isang punong barangay dahil sa pagkaltas ng TIG 2000 mula sa 132 sa recipient Mayroon din mga kinasuhan dahil sa paglalagay ng pangalan ng kanilang mga kamag-anak sa listahan nga sa beneficiaries kahit hindi naman sila kabilang sa mga poorest of the poor at mga nawala ng pagkakakitaan sa gitna ng lockdown.